Mga delinquent taxpayer naman sa bayan ng Bayambang, pinag-iingat sa deadline ng tax amnesty. Para sa detalye ng balita, alamin mula kay Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Nagpaalala ang lokal na pamahalaan ng Bayambang sa mga may-ari ng ari-arian na may hindi pa nababayarang real property tax na samantalahin ng nalalabing panahon ng RPVARA Tax Amnesty Program. Bago ang itinakdang deadline sa Hulyo 5 taong kasalukuyan, sa ilalim ng programa, maaaring maalis ang penalties, surcharges at interes sa mga naipong obligasyon bago ang deadline na layong mapagaan ng pasanin ng mga delinquent taxpayer. Ayon sa lokal na pamahalaan, malaking tulong ang tax amnesty lalo na sa mga matagal nang may hindi nababayarang buwis, kaya hinihikayat ang mga residente na huwag nang hintayin ng huling araw upang maiwasan ang dagsa sa tanggapan. Bukas ang Municipal Treasury Office ng Bayambang tuwing Lunes hanggang Huwebes mula alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi para sa inquiries at pagproseso ng mga transaksyon kaugnay ng programa. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.